Siguro nabalitaan nyo na o napanood nyo na ang tungkol sa labas ng Mio i 125 at Mio i 125S 2018. Yes, 2018 mga paps, mga bride. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. We ride motovlog. Let's ride. Let's go. Babakasyon ka, anong model ng Honda ang dadalhin mo at bakit? Mio. Woo! Hey, hey, hey! Hi, hey, hi! Hoy, hey, hey! Hey, hey! Hello sa inyo mga paps, mga brad. Ngayon, dito na naman tayo. Magbablog tayo mga paps, mga brad. Ngayon papunta pala ako sa Yamaha. So nandito ako sa Angeles, Pampanga. Ngayon punta tayo sa Yamaha. Ano iba-vlog natin ngayon mga paps? Siguro nabalitaan nyo na o napanood nyo na ang tungkol sa labas ng Mio i 125 at Mio i 125S 2018. Yes, 2018 mga paps, mga bride. Bagong decals, bagong color. Tingnan natin kung ano pang features ang meron sa bago na yang ng Mio i 125 2018 na yan. Kaya samahan nyo ko. Tara mga paps, mga bride. Let's go. Nandito na tayo mga paps sa Yamaha.
Step to the right now, step to the left. Slide to the right now, slide to the left. Go grab your friend, make sure you got breath. Alright, y'all. Since y'all just learned how to do the avocado step, go grab a friend. Let's do it again. Hey, let go. Lean with it, dab with it. Hit them folk, now stab with it. Nay, then you stop. Then you hit that Molly Bob with it. Lean with it, dab with it. Hit them folk, now stab with it. Nay, then you stop.